Ako ay taga Myanmar. Tinanggap ko ang gawain ng makapangyarihang Diyos ng mga huling araw noong 2019. Natutunan ko mula sa pagbabasa ng mga salita ng Diyos na ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain ng paghatol sa mga huling araw upang ganap na iligtas ang tao mula sa impluensya ni Satanas na nagdadala sa atin sa isang magandang hantungan. Lubos akong nagpapasalamat sa pagliligtas ng Diyos. Mula noon, ipinapalaganap ko na ang Ebanghelyo sa Iglesia. Sa isang pagtitipon, nabasa namin ang isang sipi ng mga salita ng Diyos. Ang huling gawain ko ay hindi lamang alang-alang sa pagpaparusa sa tao, kundi alang-alang din sa pag-aayos ng patutunguhan ng tao. Bukod dito, ito ay upang kilalanin ng lahat ng mga tao ang mga gawa at mga kilos ko. Nais kong makita ng bawat isang tao na tama ang lahat ng nagawa ko na at na ang lahat ng nagawa ko na ay pagpapahayag ng disposisyon ko. Hindi kagagawan ng tao, lalong hindi ng kalikasan, ang nagluwal sa sangkatauhan, kundi ako na nag-aaruga sa lahat ng nabubuhay na nilalang sa sangnilikha. Kung wala ang pag-iral ko, mapapahamak lamang ang sangkatauhan at pagdurusahan ang hagupit ng kapahamakan. Walang tao ang kailanman ay makikitang muli ang napakarikit na araw at buwan, o ang lunti ang mundo. Makakatagpo lamang ng sangkatauhan ang napakalamig na gabi at ang walang tinag na lambak ng anino ng kamatayan. Ako lamang ang kaligtasan ng sangkatauhan. Ako lamang ang pag-asa ng sangkatauhan. At higit pa rito, ako ang siya kung saan nakasalalay ang pag-iral ng lahat ng sangkatauhan. Kung wala ako, agad nahihinto ang sangkatauhan. Kung wala ako, magdurusa ng kapahamakan at yuyurakan ng lahat ng uri ng mga multo ang sangkatauhan. Bagaman walang nagbibigay ng pansin sa akin. Nakagawa na ako ng gawaing walang ibang sinumang makagagawa. At umaasa lamang na mababayaran ako ng tao ng ilang mabubuting gawa. Bagaman iilan lamang ang nagagawang makabayad sa akin tatapusin ko pa rin ang paglalakbay ko sa mundo ng tao at sisimulan ang susunod na hakbang ng naglaladlad na gawain ko sapagkat ang lahat ng nagmamadaling paruot-parito ko sa gitna ng tao nitong maraming taon ay naging mabunga at napakanasisiyahan ako ang pinahahalagahan ko ay hindi ang bilang ng mga tao kundi ang mabubuti nilang gawa Gayunman, umaasa akong naghahanda kayo ng sapat na mabubuting gawa para sa patutunguhan ninyo. Kung gayon, ay malulugod ako. Kung hindi, wala sa inyong makatatakas sa sakunang sasapitin ninyo. Magmumula sa akin ang sakuna at mangyari pa ay isinasaayos ko. Kung hindi kayo lilitaw bilang mabuti sa paningin ko, hindi ninyo matatakasang pagdusahan ang sakuna. Labis akong nabuhayan ng loob sa pagbabasa ng mga salita ng Diyos. Dahil parami ng parami ang mga sakuna at maraming tao na nananabik sa pagpapakita ng Diyos ang hindi pa nakarinig sa kanyang tinig o nakatanggap sa kanyang pagliligtas sa mga huling araw. Nabalisa ako at pakiramdam ko ay kailangan kong mag-apura. Kaya nagdasal ako. Hinihiling sa Diyos na gabayan ako para ipalaganap ang Kanyang Ebanghelyo sa mga huling araw sa mas maraming tao. Noong unang bahagi ng Hulyo 2022, sumama ako sa ilang kapatid sa isang nayon para ipalaganap ang Ebanghelyo. Naiulat at naaresto ang isang brother dahil sa pangangaral doon. Kaya sa tuwing nanggagaling ang pinuno ng nayon mula sa pulong ng pamprobinsyang gobyerno, sinasabihan niya ang mga residente na huwag maging relihiyoso. Kung matutuklasan ang sinumang mananampalataya, pagmumultahin sila ng malaking pera o aarestuhin pa nga. Kaya walang nangahas na makinig sa ipinangangaral namin. Sinabi nila na kailangan muna naming kausapin ang pinuno ng nayon bago sila makinig. Isa akong dayuhan, ang lahat ng mga kasama kong nagpapalaganap ng ebanghelyo ay mula sa mga kalapit na nayon at hindi namin kilala ang pinuno ng nayon. Ayaw rin kaming samahan ng mga taga roon para makipagkita sa pinuno. Hindi ko alam kung paano lulutasin ang mga suliraning ito. At nanganganib kaming maiulat at maaresto anumang oras. Nagdasal ako, hinihiling sa Diyos na ituro sa amin ang daan. Nabasa namin ang isang sipi ng mga salita ng Diyos sa isang pagtitipon. Dapat kang manalig na nasa kamay ng Diyos ang lahat at na nakikipagtulungan lamang ang mga tao sa Kanya. Kung taimtim ang puso mo, makikita ito ng Diyos at bubuksan niya ang lahat ng mga landas para sa iyo. Gagawing magaan ang mga paghihirap. Ito ang pananampalatayang dapat mayroon ka. Sa makatuwid, hindi ninyo kailangang mabahala tungkol sa anumang bagay habang ginagampanan ninyo ang tungkulin ninyo basta't ginagamit mo ang lahat ng lakas mo at nilalagay ang puso mo rito. Hindi gagawing mahirap ng Diyos ang mga bagay para sa iyo o pipilitin kang gawin ang hindi mo kaya. Binigyan ako ng mga salita ng Diyos ng pananalig at lakas. Gaano man kahirap ang pagbabahagi ng Ebanghelyo o gaano man kami siilin ng gobyerno, makakausap ko man ang pinuno ng nayon, o mauulat at maaaresto ako, ay lahat na sa mga kamay ng Diyos. Ang pagpapalawig ng Ebanghelyo ay utos ng Diyos. Isang bagay na nais ng Diyos na makumpleto. Kahit si Ilin ito ng gobyerno at hadlangan ng pinuno ng nayon, hindi nila mapipigilan ang pagpapalawig ng Ebanghelyo ng kaharian ng Diyos. Hindi nila mapipigilan ang mga tupa ng Diyos na bumalik sa Kanya. Hanggat ibinibigay natin ang lahat ng mayroon tayo sa ating gawain, alam kong ipapakita ng Diyos ang daan at magbubukas Siya ng landas para sa atin. Sa sandaling naunawaan na namin ang kalooban ng Diyos, lahat kami ay nagkaroon na ng kumpiyansa na ibahagi ang Ebanghelyo. May isang brother pala sa kalapit na nayon na kamag-anak ng pinuno. Sasamahan daw niya kami kinabukasan para makipagkita sa pinuno. Nang gabing iyon ay bumalik kami sa nayon at nangaral kami sa ilang lokal na may mabuting pagkatao. Habang nagbabahagi kami, hindi inaasahang dumating ang deputy chief at ang treasurer. Pagkatapos ay umalis din sila matapos makinig saglit. Sabi ng isang residente, pumunta sila para tingnan kung ipinangangaral ninyo ang ebanghelyo. Hindi na kami dapat makinig. Kausapin niyo muna ang pinuno ng nayon at makikinig pa kami kung papayag siya. Wala kaming nagawa kundi umalis. Pagka uwi sa bahay, medyo nalungkot ako. Alam ng Deputy Chief na ibinabahagi namin ang Ebanghelyo. Kung hahad lang siya, talagang hindi sisiyas sa atin ng mga taganayon ang tunay na daan. Isa pa, noong naaresto ang brother na iyon noon, ito ay dahil sa pag-uulat ng treasurer. Dahil nag-aalala rin ako na maaresto, ayaw kong makipag-usap sa pinuno ng nayon. Nalaman ng supervisor ang kalagayan ko at nagbahagi siya sa akin. Kapag nahaharap sa ganoong sitwasyon, hindi tayo pwedeng umatras. Kailangan natin gamitin ang pagkakataong iyon para ibahagi ang ebanghelyo sa kanila. Hanggat tinutupad natin ang ating mga responsibilidad, tanggapin man nila ang ebanghelyo o hindi, magiging malinis ang ating konsensya. Nang sandaling iyon, naisip ko ang isang sipi ng mga salita ng Diyos na nabasa ko noon. Sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo, dapat mong tuparin ang iyong responsibilidad at makitungo ng masigasig sa lahat ng babahaginan mo nito. Inililigtas ng Diyos ang mga tao sa abot ng makakaya at dapat mong isaisip ang kalooban ng Diyos hindi mo dapat lagpasan ng walang ingat ang sino mang naghahanap at nagsasaalang-alang sa tunay na daan. Hanggat handa siyang isaalang-alang ang tunay na daan at kayang hanapin ang katotohanan, dapat mong gawin ang lahat ng iyong makakaya para mabasahan pa siya ng mga salita ng Diyos at mabahaginan pa siya ng katotohanan. At mapatotohanan ang gawain ng Diyos at malutas ang kanyang mga kuro-kuro at tanong upang makamit mo siya at madala sa harapan ng Diyos. Ito ang naaayon sa mga prinsipyo ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Kaya paano siya matatamo? Kung sa proseso ng pakikipag-usap mo sa Kanya, natitiyak mo na may mahusay na kakayahan at mabuting pagkatao ang taong ito, kailangan mong gawin ang lahat ng makakaya mo para tuparin ang iyong responsibilidad. Kailangan mong magbayad ng partikular na halaga at gumamit ng partikular na mga kaparaanan at hindi mahalaga kung anong mga kaparaanan ang ginagamit mo basta't ang mga iyon ay para matamu siya. Sa kabuuan, kailangan mong tuparin ang iyong responsibilidad at gumamit ng pagmamahal at gawin ang lahat ng makakaya mo para matamu siya. Kailangan mong magbahagi tungkol sa lahat ng katotohan ng nauunawaan mo at gawin ang lahat ng bagay na dapat mong gawin. Kahit hindi matamo ang taong ito, magiging malinis ang konsiyensya mo. Ito ang paggawa ng lahat ng makakaya at nararapat mong gawin sinasabi sa atin ang mga salita ng Diyos. Na kapag nangangaral, kailangan nating gampanan ang ating responsibilidad para magkaroon tayo ng malinis na konsensya. Hanggat angkop sa mga prinsipyo ang taong pinangangaralan, dapat nating ibahagi ang ebanghelyo sa kanya sa anumang posibleng paraan. Interesado ang mga taga-nayon na siya sa atin ang tunay na daan dahil lamang sa paniniil ng gobyerno, kaya sila natakot na pagmumultahin o aarestuhin sila. At kaya ayaw nilang makinig. Dapat kong tuparin ang aking responsibilidad at higit na magbahagi sa mga salita ng Diyos. Lutasin ang kanilang mga isyo at paghihirap. Kung mabuting tao ang pinuno ng nayon at handa siyang makinig sa mga salita ng Diyos, dapat kong subukan ang lahat para makapangaral sa kanya. Iyon ang tunay na pagtupad sa aking responsibilidad. Pero kung hindi ko ibabahagi ang ebanghelyo dahil sa takot na maiulat at maaresto, magkakautang ako sa Diyos. Sa sandaling naunawaan ko ang kalooban ng Diyos, nagkaroon ako ng kumpiyansa na makipag-usap sa pinuno mangaral sa mga taga taganayon. Kinabukasan, dinala kami ng brother na iyon sa tahanan ng pinuno. Naroon din ang deputy chief at ang treasurer. Ibinahagi namin ang tatlong yugto ng gawain ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan na tayo ay nasa mga huling araw na ngayon at na ang makapangyarihang Diyos ang pagdating ng tagapagligtas. Nagpapahayag siya ng mga katotohanan at ginagawa ang gawain ng paghatol para dalisayin at iligtas ang tao. Kailangan nating tanggapin ang kanyang paghatol at paglilinis para maprotektahan tayo ng Diyos sa gitna ng mga sakuna at makapasok sa kanyang kaharian. Naging interesado ang pinuno ng nayon at ginusto niyang magsiyasat. Ngunit parehong masama ang ugali ng deputy chief at ng treasurer. Sabi nila, nakikinig kami sa gobyerno. Hindi nila pinahihintulutan ang mga pananalig sa relihiyon. Kaya hindi kami pwedeng manalig. Kung hindi, aarestuhin kami. Nang makitang matatag talaga sila sa kanilang paninindigan, nagdasal ako sa Diyos ipinagkakatiwala sila sa Diyos at hinihiling sa Kanya na manguna. Pagkatapos, binasa ko sa kanila ang isang sipin ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Marahil ang iyong bayan ay kasalukuyang umuunlad. Ngunit kung pinapayagan mo ang iyong mga tao na lumihis papalayo sa Diyos Matatagpuan ang iyong bayan na unti-unting pinagkakaitan ng mga pagpapala ng Diyos. Ang sibilisasyon ng iyong bayan ay lalong tatapak-tapakan at hindi magtatagal. Ang mga tao ay titindig laban sa Diyos at susumpain ang langit. Kung kaya't, lingid sa kaalaman ng tao, ang kapalaran ng isang bayan ay mauuwi sa pagkawasak. Ang Diyos ay magbabangon ng mga makapangyarihang bayan upang harapin ang mga bayang na isumpa ng Diyos at maaaring alisin pa nga ang mga ito sa ibabaw ng lupa. Ang pagbangon at pagbagsak ng isang bayan o bansa ay batay sa kung ang mga tagapamahala nito ay sumasamba sa Diyos at kung inaakay nila ang kanilang mga tao na maging mas malapit sa Diyos at sambahin siya. Pagkatapos, nagbahagi ako. Hindi pinahihintulutan ng gobyerno ang pananampalataya ngayon at sinasalungat pa nga nito ang Diyos. Nakikinig kayo sa kanila at ayaw ninyong manalig. Sino ba talaga ang makapagliligtas sa mga tao? Ang Diyos ba o ang gobyerno? Palala ng palala ngayon ang pandemya mayaman man o mahirap, makapangyarihan o mahina. Ang mga tao ay mga hamak lamang sa harap ng sakuna. Walang sino man ang makapagliligtas sa atin mula sa kapangyarihan ni Satanas o makapagpoprotekta sa atin sa mga sakuna. Ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa atin. Ang Diyos ay nagkatawang tao sa mga huling araw nagpapahayag ng mga katotohanan at gumagawa para iligtas ang tao. Isa itong bibihirang pagkakataon. Kayong lahat ang namamahala sa nayong ito. Ang kapalaran ng mga taga-nayon ay nakasalalay sa kung paano nyo sila pinamumunuan. Kung hindi nyo sila aakayin sa pagsamba sa Diyos, at sa halip ay sasalungatin siya mapapahamak ang nayong ito at masisiran nyo ang kapalaran ng lahat. Pagkatapos ay sinabi ng pinuno ng nayon, Naniniwala ako na ang kapalaran ng mga tao ay nasa mga kamay ng Diyos. At gusto kong gabayan ang mga taga-nayon na manalig sa Diyos. Sabi ng treasurer, Alam kong mabuti ang pagkakaroon ng pananampalataya pero huhulihin kami ng gobyerno kung hindi kami susunod sa kanila. Wala kaming magagawa. Binasa namin sa kanila ang isa pang sipi ng mga salita ng Diyos. Nagtitiwala kami na walang bansa o kapangyarihan ang maaaring pumigil sa kung ano ang nais ng Diyos na makamit. Ang mga humahadlang sa gawain ng Diyos, lumalaban sa salita ng Diyos at nang gugulo at sumisira sa plano ng Diyos, ay parurusahan ng Diyos sa huli. Siya na lumalabag sa gawain ng Diyos ay ipadadala sa impyerno. Ano mang bayan na sumusuway sa gawain ng Diyos ay wawasakin. Ano mang bansa na tumututol sa gawain ng Diyos ay mabubura sa daigdig na ito at titigil sa pag-iral. Hinihikayat ko ang mga tao ng lahat ng bansa, lahat ng bayan, at maging lahat ng industriya na makinig sa tinig ng Diyos. Masdan ang gawain ng Diyos at bigyang pansin ang kapalaran ng sangkatauhan. Upang magawa ang Diyos na pinakabanal, pinakakagalang-galang, pinakamataas at tanging pag-uukulan ng pagsamba ng sangkatauhan at magbigay daan sa buong sangkatauhan upang mamuhay sa ilalim ng pagpapala ng Diyos. Tulad ng mga inapo ni Abraham na namuhay sa ilalim ng pangako ni Jehova, at tulad ni Adan at Eva na orihinal na ginawa ng Diyos na namuhay sa hardin ng Eden. Nagbahagi ako. Hindi kinukunsinte ng disposisyon ng Diyos ang pagkakasala ng tao paparusahan niya ang lahat ng sumasalungat sa kanyang gawain. Iyon ang matuwid na disposisyon ng Diyos at walang makakatakas dito. Patuloy na dumarami ang mga sakuna. Ito ang paalala at babala ng Diyos sa sangkatauhan at isa ring parusa. Tulad ng lindol sa Wenchuan sa China, ang mga tao roon ay hindi sumasamba sa Diyos. Ibinahagi ng mga kapatid ang ebanghelyo sa kanila, pero hindi nila ito tinanggap. Ininsulto pa ang mga kapatid at nilapastangan ang Diyos. Nang tumama ang lindol, lahat sila ay umiiyak at nagngangalit ang kanilang mga ngipin. Pero masyado ng huli para magsisi. Ang katimugang bahagi ng West State sa Myanmar ay sumasalungat din sa gawain ng Diyos. Madalas na inaaresto ng gobyerno ang mga mananampalataya at hindi nito pinahihintulutan ang pagtanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos. Nitong hunyo ay bumaharoon at maraming bahay ang naanod. Hindi pa dumarating sa atin ang malalaking sakuna. Kaya binibigyan pa rin tayo ng Diyos ng pagkakataong magsisi. Kapag dumating na ang mga sakuna, Magiging huli na para magsisi. Hindi magiging mahalaga kung man natin ang loob ng iba. Ngunit magiging malubha ang mga kahihinatnan ng paglaban sa Diyos. Lahat tayo ay nakagawa na ng mga bagay na laban sa Diyos noon. Pero hanggat nagsisisi tayo sa Diyos at ginagabayan natin ang mga taganayon na siyasatin ang tunay na daan at bumaling sa Diyos, kaaawaan at patatawarin tayo ng Diyos. Matapos kong magbahagi, medyo gumaan na ang saloobin ng treasurer. Sumang-ayon ang pinuno at ang iba pa na hayaan kaming ibahagi ang ebanghelyo sa mga taga-nayon. Kinabukasan ng umaga, pinatawag namin ang mga taga-nayon at nagpatotoo sa kanila tungkol sa gawain ng Diyos sa mga huling araw. Pagkatapos ng mahigit sampung araw ng pagbabahagi, mahigit apat na pong katao sa nayon, kabilang na ang pinuno at ang deputy chief ang tumanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos. Nananabik sila sa mga salita ng Diyos. Masigasig na nakibahagi sa mga pagtitipon at aktibong hinikayat ang iba na makinig sa mga sermon. Kalaunan, sa sama-samang pagtutulungan at pagsisikap ng mga kapatid. Maraming taga-nayon sa mga nayon ng Myanmar ang tumanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos. Ilang beses akong naiulat dahil sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Alam ng karamihan sa aking mga kababayan na nananalig ako sa makapangyarihang Diyos at hinahanap ako ng mga pulis kahit saan dahil wala ako sa bahay. Pinuntahan nila ang bahay ng mga magulang ko. Pagkatapos ay inaresto at ikinulong ang aking ina na hindi mananampalataya. Galit na galit ako. Tama at wasto ang aking pananampalataya at ang pagbabahagi ng ebanghelyo ang tama ring gawin. Tinutugis ako ng gobyerno kahit saan dahil sa aking pananampalataya. At sinabi nilang hindi nila pakakawalan ang aking ina hangga't hindi nila ako nakuhuli. Nasaan ang katarungan o hustisya roon? Hindi ako naiintindihan ng pamilya ko. Sinasabi nila na ang pananampalataya ko ang dahilan sa pag-aresto ng aking ina. Tinawagan nila ako at inakusahan ako na walang puso sinabi pa sa akin ng aking kapatid na lalaki at babae na dapat sumuko na lang ako sa mga pulis. Naging miserable ako at talagang nag-alala ako na magdurusa ang nanay ko. Ipinagpatuloy ko ang pagbabahagi ng ebanghelyo, pero hindi na kasing aktibo tulad ng dati. Sa aking pasakit, nagdasal ako sa Diyos o Diyos, napakaliit ng tayog ko. Naaresto ang nanay ko at hindi nakakaunawa ang pamilya ko. Talagang miserable ako. Pakiusap, bigyan mo po ako ng pananalig para makatayo ako ng matatag. Binasa ko ang mga salita ng Diyos pagkatapos magdasal. Wala ni isa tao sa inyo ang protektado ng batas. Sa halip, kayo ay pinaghihigpitan ng batas. Ang mas malaking problema pa ay hindi kayo nauunawaan ng mga tao. Mga kamag-anak man ninyo, mga magulang, mga kaibigan, o mga kasamahan. Walang isa man sa kanila ang nakakaunawa sa inyo. Kapag kayo ay pinabayaan ng Diyos, imposibleng patuloy kayong mamuhay sa lupa. Ngunit magkagayon man, hindi kaya ng mga tao na mapalayo sa Diyos, na siyang kabuluhan ng paglupig ng Diyos sa mga tao at siyang kaluwalhatian ng Diyos. Talagang naantig ako ng mga salita ng Diyos. Bilang mga mananampalataya, ang pagbabahagi ng ebanghelyo at pagtahak sa tamang landa sa buhay ang pinakamatuwid na bagay sa mundong ito. Pero bukod sa walang legal na proteksyon ang mga mananampalataya sa mga bansang laban sa Diyos. Kinokondena at inaaresto rin sila. At nadadawit pa nga maging ang mga kapamilya nila. Sabi ng gobyerno, maaaring mapatawad ang mga drug trafficker at mamamatay tao. Ang mga mananampalataya lamang ang hindi mapapatawad. At saka, kapag nahuli ang isang mananampalataya, pinagmumulta sila, ikinukulong, o ipinapasa sa isang opisyal bilang isang trabahante. Hindi man lang tinatrato bilang tao ang mga mananampalataya. Isa itong napakadilim at napakasamang bansa. Ito ang makabagong panahong Sodoma. Sumasalungat ito sa Diyos bilang isang mananampalataya, ang pagsunod sa Diyos ngayon ay nangangahulugan na mauusig ka. Pero nauunawaan ko ang kalooban ng Diyos. Kinagamit ng Diyos ang mga paghihirap na iyon para gawing perpekto ang aking pananampalataya. Habang tinutulutan akong magkaroon ng pagkakilala sa masamang diwa ng gobyerno na sumasalungat sa Diyos para matanggihan at matalikdan ko si Satanas at tunay na bumaling sa Diyos. Hindi na ako gaanong nasasaktan nang maunawaan ko na ang kalooban ng Diyos. Nadama kong handa na akong umasa sa Diyos at patuloy na ibahagi ang Ebanghelyo. Kalaunan, tinipon ko ang mga bagong mananampalataya at binahaginan sila ng mga salita ng Diyos. Para tulungan silang malaman ang gawain ng Diyos at maunawaan ang Kanyang kalooban. Sama-sama kaming nakinig sa isang himno ng mga salita ng Diyos. Ang panahong nawala ay hindi na kailanman darating muli. Gising mga lalaking kapatid, gising mga babaeng kapatid. Hindi maaantala ang aking araw. Ang oras ay buhay at ang samantalahin ang panahon ay nakapagliligtas ng buhay. Hindi na malayo ang oras. Kung hindi kayo makapasa sa pagsusulit sa pagpasok sa kolehiyo, maaari kayong mag-aral at kumuha muli ng pagsusulit kahit ilang ulit ninyo naisin. Gayunman, ang aking araw ay hindi na maaantala. Tandaan, tandaan. Hinihimok ko kayo sa pamamagitan ng mabubuting salitang ito. Nagaganap ang katapusan ng mundo sa harap mismo ng inyong mga mata at matuling nagsisilapit ang malalaking sakuna. Ano ang mas mahalaga? Ang buhay ninyo o ang inyong pagtulog, ang pagkain, inumin at kasuotan? Dumating na ang oras para timbangin ninyo ang mga bagay na ito. Pagkatapos pakinggan ang himno, nagbahagi ako. Sinasabi ng ilang tao na mananalig sila kapag bumagsak na ang mga pwersa ni Satanas at wala nang paniniil. Pero matatapos na noon ang gawain ng Diyos na iligtas ang sangkatauhan at tuluyan na tayong mawawalan ng pagkakataon sa pagliligtas ng Diyos. Kung nagpapapigil tayo sa gobyerno at wala tayong lakas ng loob na manalig kapag pinagbabawalan tayo nito. Maaari bang ang gobyerno na lang ang magliligtas sa atin? Siyempre hindi. Ang Diyos lamang ang makapagliligtas sa atin. Kung makikinig tayo sa kanila at hindi mananalig, mawawala sa atin ang pagliligtas ng Diyos sa mga huling araw. Kapag natapos na ang gawain ng Diyos mawawasak tayo kasama ng gobyerno. Nagdusa tayo sa panunupil at pang-aaresto ng gobyerno dahil sa ating pananampalataya. Pero may halaga ang paghihirap na ito. Kailangan nating magbayad ng halaga kung gusto nating matanggap ang pagliligtas ng Diyos. At naghahari ang Diyos sa lahat ng bagay. Kaya maaresto man tayo o hindi, ay nakasalalay lahat sa mga kamay niya. Kung maaaresto tayo, ito ay may pahintulot ng Diyos. Dapat tayong magpasakop sa Kanya at matuto ng ating leksyon. Pagkatapos ay nagbasa pa ako ng mga salita ng makapangyarihang Diyos. Yaong mga tinutukoy ng Diyos na mga mananagumpay ay mga nagagawa pang tumayong saksi at mapanatili ang kanilang tiwala at katapatan sa Diyos kapag nasa ilalim sila ng impluensya ni Satanas at nilulusob ni Satanas. Ibig sabihin, kapag nasa gitna sila ng mga puwersa ng kadiliman. Kung nagagawa mo pa rin magpanatili ng isang dalisay na puso sa harap ng Diyos at ng tunay na pagmamahal para sa Diyos, anuman ang mangyari, ikaw ay tumatayong saksi sa harap ng Diyos. At ito ang tinutukoy ng Diyos na pagiging isang mananagumpay. Dapat makita mo na ngayon na ang dahilan kaya hindi pinupuksa ng Diyos si Satanas sa panahon ng kanyang pagliligtas sa tao ay para maaring malinaw na makita ng mga tao kung paano sila nagawang tiwali ni Satanas at kung gaano sila nito nagawang tiwali at kung paano sila dinadalisay at inililigtas ng Diyos. Sa huli, kapag naunawaan na ng mga tao ang katotohanan at malinaw nang nakita ang kasuklam-suklam na anyo ni Satanas at namasdan ang napakalaking kasalanan ng pagtitiwali sa kanila ni Satanas, pupuksain ng Diyos si Satanas, ipapakita sa kanila ang kanyang pagiging matuwid. Nagbahagi ako, pinahihintulutan ng Diyos ang paniniil at pang-aaresto ng gobyerno. Sinusubukan ito kung tunay tayong nananalig sa Diyos, kung meron tayong pananampalataya o wala. Sa pamamagitan ng ganitong uri ng paniniil at paghihirap, kung mapapanatili natin ang ating pananalig at hindi tayo uurong sa pagkanegatibo, o hindi natin ipagkakanulo ang Diyos. At sa halip ay patuloy na susundin ang Diyos. Magtitipon at ibabahagi ang ebanghelyo. Iyon ay pagkakaroon ng patotoo at mapapahiya at matatalo si Satanas. May halaga ang paghihirap na iyon. Bakit hindi na lang lipulin ng Diyos si Satanas ngayon? Ito ay para gamitin si Satanas bilang daan upang gawing perpekto ang isang grupo ng mananagumpay. Habang tinuturuan din tayong makilala ang mabuti sa masama. Makikita natin kung paano gumagawa ang Diyos para iligtas ang mga tao at kung paano ginagawang tiwali at sinasaktan ni Satanas ang mga tao. Pagkatapos, isang araw, kapag nilipol na ng Diyos si Satanas, makikita natin kung gaano katuwid ang Diyos. Kung lilipulin agad ng Diyos si Satanas, hindi tayo magkakaroon ng pagkakilala kay Satanas at hindi natin ito kapopootan at tatalikdan. Katulad ng mga rehemen ni Satanas na laban sa Diyos, magaling talaga sila sa pagpapanggap at panlilin lang. Kapag mukha silang gumagawa ng ilang mabubuting bagay, ito ay para lamang sambahin sila ng mga tao. Nagpakita na ang makapangyarihang Diyos at gumagawa sa mga huling araw upang iligtas ang sangkatauhan. Inilantad niya ang malademonyong diwa ng mga rehimeng iyon na sumasalungat sa Diyos. Itinatatwa at kinokondena ng mga ito ang makapangyarihang Diyos at inaaresto, pinagmumulta hinahatulan at ikinukulong ang kanyang mga mananampalataya. Katulad lang sila ng jablong si Satanas, na humihimok sa mga tao na sambahin ito, at hindi tinutulutan ang mga tao na manalig at sumunod sa Diyos. Sa huli, lahat sila ay mapupunta sa impyerno at mapaparusahan kasama nito. Pagkatapos ng pagbabahagi Nagkaroon ng pagkakilala at pananampalataya ang mga baguhan. At lahat ay aktibong nakibahagi sa pagtitipon. Natuwa talaga ako. Pagkatapos nyon, sinama ng mga bagong mananampalataya ang ilan sa kanilang mga mahal sa buhay para makinig sa mga sermon. Makalipas ang ilang araw, Mahigit walumpung tao mula sa nayong iyon ang tumanggap sa gawain ng makapangyarihang Diyos sa mga huling araw. Nakita kong napatupad ang karunungan ng Diyos batay sa panlilinlang ni Satanas. Ginamit ni Satanas ang lahat ng uri ng panlilinlang para pigilan ang gawain ng Ebanghelyo, para mabigo kami at manlumo. Pero binigyan kami ng mga salita ng Diyos ng pananalig at lakas, ibinuhos namin ang lahat sa pagbabahagi ng Ebanghelyo. At nakita namin ang patnubay at mga pagpapala ng Diyos. Talagang nagpapasalamat ako sa Diyos. Nakita ko na walang sino mang tao ang makakapigil sa nais tapusin ng Diyos. At nagkaroon ako ng higit na pananalig sa pagbabahagi ng Ebanghelyo.